Ang lulutuin natin ngayon ay steamed lapu-lapu in soy sauce. Ala kusinerong musikero! Ito ang ating mga kailangang sangkap sa paggawa ng ating steamed lapu-lapu. Ang ating lapu-lapu, salt and pepper, brown sugar, liquid seasoning, oyster sauce, sesame oil, onion leeks, at ang ating ginger o luya. Una nating gagawin is titimplahan muna natin yung ating isda ng salt and pepper sa magkabilang side. Pagkatapos, i-rub lang natin ito para manuot talaga ang lasa o ang timpla ng ating nilagay na asin at paminta. Pagkatapos, ilagay na natin yung ating ginger o luya sa ibabaw ng ating isda. At ilagay na din natin yung ating onion leeks. Ito yung mga dahon ng ating onion leeks. Ihanda na natin yung ating steamer. Painitin lang natin ito bago natin ilagay yung ating isda. At kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo po sanang kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share. At i-click nyo na din yung ating notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Marami pong salamat! Kung sa tingin nyo medyo mainit na yung ating steamer, buksan lang natin ito at ilagay na natin yung ating isda. I-steam natin yung ating isda for at least 15 minutes bago natin ito ihain. Habang naka-steam yung ating isda, gagawa na tayo ng sauce. Ilagay lang natin yung ating liquid seasoning sa ating oyster sauce. Pagkatapos, isunod ang brown sugar. Pagkatapos ng brown sugar, ilagay na din natin yung ating sesame oil. At ihalo lang natin itong mabuti hanggat sa ma-dissolve yung brown sugar na ating nilagay. After 15 minutes, ito na ang itsura ng ating isda. Lutong-luto na ito. Bago natin ito ihain, tanggalan muna natin ito ng sabaw at ang ating mga toppings. Yung ating onion leeks at yung ating ginger. At ilipat natin ito sa ibang lagayan. At lagyan na natin ito ng onion leeks. Ito yung onion leeks na hiniwa ko lang na maninipis. Bali, itatoppings lang natin ito. Pagkatapos, ilagay na din natin yung ating tinimpla na sauce. Ibubud lang natin ito sa ibabaw. Ang huli lang nating gagawin is magpainit tayo ng ating kawali. Lagyan natin ito ng mantika, mga at least 3 tablespoon. Painitin lang natin ito ng husto at ilagay natin ito sa ating isda. At ibuhos lang natin yung ating pinainit na mantika sa ating isda.
is Team Lapu-Lapu in Soy Sauce. Ala Kusinerong Musikero. Happy